Simulan na natin ang part 2 ng Pulang Libreta. Hinahamon mo talaga ako. At nang itaas nga ni Crisanto ang kanyang kanang kamay habang nakahawak sa ulo nitong si Nano. Muli namang nagwika ang nilalang ng, "Sino ka ba? Napakainit ng kamay mo. Napapaso ako, itigil mo yan." Nagmamatigas ka pa rin sa kabila ng ginagawa ko sa'yo. Hindi ka na makakawala sa katawang yan. Hanggang sa lubusan ka ng malusaw dyan. Pinabayaan lang naman iyon ni Crisanto. Hanggang sa patuloy pa rin itong tumatagay ng tuba. Habang hindi na makakilos ang nilalang sa katawan ni Nano. "O ano, di ba tama ang sinasabi ko sa'yo? Nagtatapang-tapangan ka pa kanina. Pakakawalan kita. Pero wag ka nang babalik dito sa lupa ko. Alis!" Pinakawalan na nga ni Crisanto ang engkantong yun. Sa kadahilan ng hindi pa man ito ganoong mapaminsala sa kanila. Kaya nang muli niya nang ginising si Nano. Nagtataka naman ito kung ano ang nangyari. Na tila bagong gising lamang ito na nagmula sa kanyang pagkakaidlip. At muling nagwika ng, "Ano bang nangyari sa akin, parang Crisanto? Bakit parang nakidlip yata ako?" "Oo, Nano. Nakaidlip ka nga ng bahagya. Dahil yung espiritu mo ay panandaliang umalis muna sa katawan mo. Sa kadahilan ng may elementong pumasok sa iyo. Yung nakita mo kaninang engkanto. Ang akala ko nga ikaw pa rin yung kainuman ko eh. Pwede pala kitang gamiting medium. Sa katawan mo papasapiin ang mga elemento." "Ano ka ba naman pare? Ako na nga ikatlong mata mo. Gagamitin mo pa ang katawan ko para pasapian ng iba't ibang uri ng elemento. Tumahimik ka nga dyan." "Biro lang. Hindi naman ako nanggagamot. Kapag kinakailangan lang. At syempre proteksyon sa aking sarili at pamilya. Mahirap na sa panahon natin ngayon. Kapag wala kang kaalaman na tulad nito, hindi mo alam na kaharap mo ay mangkukulam na o kaya ay mambabarang. At kahit nga nasa 24 edad pa lamang, mayroon ang marurunong niyan. Dahil ang iba ay minana rin para maging aswang at mangkukulam. Kaya napakahirap kapag wala kang kaalaman. Paglalaruan ka lang ng mga yan. Dahil sa tuwang-tuwa sila kapag nakakapanakit sila ng tao. Pero kapag nahuli mo naman, grabe naman ang pagmamakaawa. Na ang iniisip lamang ay ang kanilang mga sarili. Samantalang yung mga napasakitan nila, parang baliwala lamang sa kanila na nakapagbigay sila ng karamdaman. Sige na, tubusin na natin ito. Para makapagpahinga na rin tayo. Bukas ng umaga ay maunguha tayo ng kamuting kahoy. Magdala ka na rin sa inyo, paring Nano. Para may mailuto na rin doon ang asawa mo. At si Rosa naman pinoproseso niya yan. Ginagawa niyang kakanin. At hinahaluan niya ng mais para maibenta." At nang maubos na nga ng dalawa ang iniinom nilang tuba, kaagad na rin naman silang nagpahinga. At sa kanilang pagising ng umaga, agad na nagtimpla ng kape itong si Crisanto para sa kanilang dalawa. At nang matapos nga nilang magalmusal, nagpasya na ang dalawa na manguha ng kamuting kahoy na ilalagay naman nila yon sa kanilang kariton habang hila-hila naman ang kalabaw. Maya-maya pa nang makuha na nila ang lahat ng kanilang kailangan sa bukid. Muli na nilang binaktas ang daan papauwi hanggang sa lubusan na nga silang makabalik sa kanilang tahanan. Tuwang-tuwa naman ang kanilang pamilya dahil sa isang sakong kamuting kahoy na mayroong kasamang mais. Kaya pinagkaabalahan kaagad ni Rosa ang paggawa ng kakanin upang kaagad na may benta at kumita. Habang ang mga daladala naman ni Nano ay para lamang sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Gayunpaman, hindi madali ang pamumuhay sa bukid. Sa kadahilan ng buwan ng binibilang rito, bago mo lubusang maramdaman ang iyong mga itinanim. At kapag tinamaan pa ng kalamidad, sigurado na ang lahat ng iyong pinaghirapan ay mawawash out lamang at mababaliwala. Tulad ng isang malakas na bagyo at rumaragas ang tubig. Kaya naman todo bantay at alaga kami sa aming mga pananim. Sa kadahilan ng kapag ang kalikasan na ang nagalit, wala itong pinipiling pananim na maaari niyang sagasaan. Isang araw ay napadaan sa aming tahanan nitong si Sonia. Ito ay ang tinataguriang baliw sa aming barangay
na hindi na pinagtsatsaga ang ipagamot ng kanilang magulang. Dahil ang dahilan nila ay wala ng pag-asa na simula pa nung elementarya ito, bigla-bigla na lamang nagkaganito nang umuwi sa kanilang tahanan. At marami na umano silang nilapitang albularyo. Kasama na doon ang bulaang albularyo dito sa aming barangay. Subalit wala pa man noon sa akin ang pulang libreta. Giyon na rin ang medalyon at ngipin ng kidlat. Sinasabi na sa akin ni Nano na hindi nababaliw ang babaeng yan, na nakahimlay lamang ang kanyang kaluluwa at tinaangkin lamang ng isang pulang duwende ang kanyang katawan. Sa kadahilanang nagambala niya ito noon sa kanilang paaralan. At ayon pa nga sa mga sabi-sabi na nawala ng malay itong si Sonia noon habang naglalaro lamang sa gitna ng kanilang paaralan. At makalipas lamang ang 5 minuto, muli na raw itong nagkaroon ng malay. Ngunit kakaiba na ang kinikilos nito habang hindi niya kilala ang kanyang mga magulang. Kaya naman pinahinto na lamang ito sa kanyang pag-aaral sa kadahilanang nananakit na ito ng kanyang kamag-aral habang wala sa kanyang sarili. Kaya minabuti muna nila itong patingnan sa ospital hanggang sa may rekomenda nga ito sa mga albularyo. Subalit wala namang nagbago sa kanya at mas lalo pa nga itong lumala. Hindi mo naman ito basta-basta malalapitan o mahahawakan. Sa kadahilanang ilag ito sa mga tao, kaya pagala-gala lamang siya sa aming lugar. At dahil nga sa awa ko sa batang yun upang mapalaya siya sa kanyang sitwasyon, naisipan kong bigyan siya ng pagkain. Dahil kung saan sa ang tahanan na ito kumakain, kung saan na lamang siya abutan ng gutom, at doon mo lamang ito mapapaamo. Basta may pagkain kang may bibigay sa kanya. Kaya naman mabilisan ko itong sinandukan at niyayang kumain sa may mesa. Habang nandudoon naman ang aking asawang nakatingin lamang sa amin. Wika ko pa nga kay Rosa. Nakalimutan kong kumuha ng tubig. Ikuha mo naman ako ng isang baso. Naaawa lang talaga ako sa batang ito. Napakatagal na ng sitwasyon niya. At sana sa parang ito ay matulungan natin. Noong unang sumilip ito sa may pintuan, lumilingon-lingon lang naman ito habang tumitingin sa aming loob. At patuloy lamang na nakangiti at nagmamasid sa aming tahanan. Kaya nang makita niya ang pagkain sa may mesa, nagmamadali itong pumasok roon at madaling umupo sa kahoy na upuan na tila gutom na gutom ang batang ito habang pinapanood lang namin ng aking asawa ang kanyang patuloy na pagkain. Makalipas ang ilang minuto, nang matapos nang kumain nitong si Sonia, hindi na ako nag-aksaya ng oras pa para matulungan ito. Hinawakan ko na kagad ang kanyang kamay at ulo, sabay ihip ng isang inkantasyon na naging dahilan upang hindi ito makagalaw. At sinabihan ko nga si Rosa na isarado na lamang ang pintuan at bintana. Dahil baka kung anong isipin ng mga taong makakita roon na imbis magandang intensyon mo sa pagtulong, mas lalo pang naging masama sa kanilang paningin. Kaya nang may sarado na nga ang lahat, maya-maya ay nagiba ng tono ng pananalita itong si Sonia. At nagwika nga ito ng, "Anong ginagawa mo sa akin? Hindi naman kita pinakikialaman. Huwag mo naman akong saktan." Ilang taon mo nang inaalipin ang katawang ito. Isa kang duwending pula, tama ba? Dahil nakita ka na ng kaibigan ko. Kaya huwag ka nang tumanggi dahil masasaktan ka sa akin. Oo, tama ka. At sa akin na ang katawang ito. Ako na ang espiritong nagmamay-ari rito. Ano ang ginawa mo sa kaluluwa ng batang ito? Matagal na panahon na siyang nasa aming kaharian. At doon na siya naninirahan kasama ang mga kauri ko. At ang akala lang niya ay nananaginip siya. Pero hindi niya alam na totoo na ang mga nangyayaring yon. Na magpahanggang sa ngayon ay nanduroon pa rin siya. Maaari ko pa rin ba siyang matawag para makabalik sa katawang ito? Hindi maaari. Sa akin ang katawang ito. At gusto kong mamuhay rito na mayroong katawang tao. Baka gusto mong mapaslang na kita ngayon. Ilang taon mo nang pinahihirapan ng mga magulang nito. Lalo na ang katawan ng batang ito. Tingnan mo ang itsura niya. Napabayaan na dahil sa iyo. At kung saan sana ito nakakapunta dahil wala nang gumagabay sa kanya. Sa dami ng kasalanan mo rito, kulang pa yung buhay mo para ipangbayad sa nagawa mo sa pamilyang ito. Aalis ka ba o papaslangin kita?
Dahil sa may katigasan na ng ulo ang pulang diwending yun, pinatikim ito ng pasakit ni Crisanto hanggang sa lubusang manghina nga ito at magmakaawa. At nagwikang iiwanan niya na ang katawang yun at hindi niya na muling babalikan kahit kailanman. Kaya kinuha ni Crisanto ang kanyang pulang libreta at ipinatong niya ito sa ulunan ni Sonia. Hanggang maya-maya ay bumalik na ang kaluluwa nito at hindi mapigilan ng kanyang mga mata ang pagluha. Habang nagtataka naman sa kanyang pananamit bilang isang gusgusin, hindi naman nagdalawang isip ang dalawang mag-asawa na kaagad nilang inihatid iyon sa kanyang mga magulang na sa kanilang pagdating doon ay kasalukuyan naman itong naglalaban ng kanilang mga damit. Kaya nang masipat niya nga ang kanyang anak, nagmamadali itong sinalubong kami at agad na pinapasok sa loob ng kanilang tahanan. Doon isinalaysay ng batang iyon ang mga nangyari sa kanya habang siya'y nandudoon sa tahanan ng mga duwende. Na ayon pa nga sa 17 anyos na batang si Sonia, ang napag-aalaman niya ay ilang buwan pa lamang siya roon, samantalang ilang taon na pala siyang wala sa kanyang sarili. Habang patuloy lamang silang naglalaro na sa kanyang paningin naman ay mga bata lang yun. Subalit hindi niya kinakain ng mga pagkain kulay itim sa kadahilanang hindi niya naman kinasanayan na kumain ng ganoong kulay na pagkain. Kaya nanatili lamang siyang naglalaro roon habang nasa isang magandang lugar na mala fairy tale ang itsura. Kaya naman ang akala niya sa kanyang kaisipan ay nananaginip lamang siya na hindi niya nalalaman na patuloy na palang nahihirapan ng kanyang pisikal na katawan dito sa lupa. Kaya labis-labis ang pasasalamat ng mga magulang ni Sonia dahil kung saan-saan na sila nakarating, samantalang nandudoon lang rin pala ang makakapagpagaling sa kanilang anak. At ilang ulit na nila yung dinala sa isang bulaang albularyo sa aming barangay na susunod ko namang kakausapin dahil sa pamiminsala sa aming lugar. Kaya nang huminahon na ang pamilyang yun at naging maayos na ang lahat ng kanilang pakiramdam, kaagad na silang umalis doon at muli nang binaktas ang daan papauwi sa kanilang tahanan. Nadaanan naman nila ang tahanan ng sinasabing albularyo sa kanilang barangay na nagngangalang si Jose. Pinipilahan pa rin ito sa kadahilanang hindi alam ng mga tao ang ginagawa niya roon. Kaya muling nagpapabalik-balik lamang ang mga taong nagkakaroon ng sakit sa aming lugar sa kadahilanang siya rin mismo ang may kagagawan na ayon pa nga kay Nano na iba't ibang uri ng elemento ang naninirahan sa tahanan ngayon ni Jose habang patuloy niyang pinapangalagaan ang mga ito upang gamitin lamang sa kanyang pangsariling interes. Kaya naman nang magkaroon na ng kakayanan nitong si Crisanto, lakas loob na nitong haharapin si Jose upang matigil na ang panglilinlang nito sa mga taong naninirahan doon. Hindi talaga ito taga Bicol, napadpad lamang sa aming lugar sa kadahilanang ang kanyang napangasawa ay Bicolana at doon na nga ito nanirahan at nagpakilalang isang albularyo. Nanggaling naman siya sa lugar ng Antique at sa napapansin nga namin ni Nano sa kanya, gumagamit ito ng makakaliwang kakayanan habang nagpapanggap na siya mismo ang nanggagamot sa mga pasyente na unti-unti niya lamang namang pinipirahan. Sa kadahilanang ang panggagamot nito ay nilalagyan niya ng presyo. Ayos lamang naman na magpabayad, lalo na kung isang pamilyado ang hindi lamang tama sa kanya. Humihingi na nga ng bayad hindi pa gumagaling ang kanyang mga ginagamot. Sa kadahilanang pinipirahan niya lang ang mga ito para lamang sa kanyang pangsariling interes. Hanggang sa dumating ang isang araw, sinadya na ni Crisanto at Nano si Jose sa kanilang tahanan mismo upang sa tamang proseso nila ito kausapin at bigyang galang pa rin bilang naninirahan sa kanilang barangay. 6:00 na ng hapon nang sila'y magpunta roon at tinempo nilang wala na rin taong nagpapagamot. Nang kumatok nga sila sa pintuan nito, madali naman silang pinagbuksan ng asawa ni Jose at nagwika nga si Nano ng, "Magandang hapon ho sa inyo. Pinuntahan lang ho namin ni Crisanto si Ka Jose. Kakausapin lang ho namin siya tungkol sa panggagamot. Maaari ho ba?" Kaagad namang pinapasok ang dalawa sa loob ng kanilang tahanan. Habang pinaupo muna at pinaghintay sa isang mahabang upuan,
sa kadahilanang naliligo pa umano si Kause dahil sa nanggaling pa sa isang mahabang gamutan. Makalipas lamang ilang minuto ay bumalik na ang asawa nitong si Divina habang may daladalang 2 kape na para sa aming dalawa ni Nano. Habang patuloy naman naming pinag-iisipan ng maaari naming itanong sa kanya patungkol sa mga ginagawa nito at sa kasalukuyang mga nakikita ni Nano ng mga umaaligid na itim na elemento. Samantalang ako naman, hindi matigil ang aking masamang pakiramdam, lalo na ang patuloy na pagtindig ng buhok sa aking 2 braso na kapag ganoon ang mga senyalis na aking nararamdaman. Ibig sabihin lang noon na may mga masasamang elementong umaaligid sa amin sa tahanang yun. At ibang iba rin ang simoy ng hangin sa loob na tila kulob na kulob ito at may mababaho akong nalalanghap. Na sa pagpapalagay nga namin, may saswang pa itong si Jose na patuloy niya lamang inililihim. Habang meron akong nararamdaman na malakas at itim na puwersa na nanggagaling iyon sa labas ng tahanan. Kaya kaagad kong pinatingnan iyon kay Nano kung anong uri ba ito ng nilalang, at sa kanyang ang pagsilip roon, bumungad sa kanyang mga nakapalibot na itim na elemento. Kasama na roon ang isang malaking kapre. At tila naghihintay lamang ito sa aming paglabas sa tahanang yun kung ano ang magiging hudyat ng kanilang sinusunod na kanila namang gagawin. Dahil nga sa mga nakitang yun ni Nano, napapansin kong nanginginig na ang tuhod nito dahil sa nakakaramdam na rin ito ng takot. Kaya kagad ko itong tinapik sa kanyang balikat at unti-unting tinatanggal ang kanyang nararamdamang kaba upang manumbalik ito sa kanyang sarili. Kaya nagwika na lamang ako ng pabulong ng, "Ano ka ba, Nano? Hindi ka pa ba sanay sa mga nakikita mo? Ang tagal-tagal ng bukas ang ikatlong mata mo. Ngayon ka pa ba nakakaramdam ng takot?" "Hindi naman sa ganun, paring Crisanto. Kakaiba lang kasi talaga yung puwersa nila. Nakikita ko rin kasi yung sobrang itim ng budhi at tila walang mga kinakatakutan yung mga yan. Kung baga sanay na sa paulit-ulit nilang ginagawa dahil na rin siguro sa pag-uutos sa kanila ng kanilang sinusunod. Hayaan mo at aalamin natin mamaya yan. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa mamaya kay Kause. Bahala na siya kung sumama ang loob niya sa akin. Ang mahalaga maparangka ko siya. At kung sasang-ayon naman siya sa gusto natin, eh di mas maganda. Pero kung hindi, makakatunggali ko talaga siya." Pansin naman ng 2 ang kakaibang sungay ng hayop habang nakadisplay lamang ito sa kanilang dingding at tila may gumagapang na maliliit na insekto na sa kanilang pagkakawari ay ginagamit ng mga mambabarang ang insektong yun. At nabaling naman ang kanilang paningin sa nagliliparang mga uwang na nasa 4 na piraso ito habang patuloy lamang na paikot-ikot sa loob ng tahanan. Maya-maya pa ay nasipat na nilang papalapit itong si Kause habang may dala-dala rin itong itim na libreta at nagwika nga ito ng, "Oy, kayong 2 pala yan, Crisanto at Nano. Ano bang may paglilingkod ko sa inyo? Pasensya na kayo at medyo natagalan ako. Naligo kasi muna ako at magdarasal na sana ako kaya daldala ko ang libretang ito. Eh sinabi nga sa akin ng asawa ko na nandito raw kayo. Ano ba ang sa atin?" "Pasensya na ho kayo, Kause, at bigla kaming napunta rito. Hindi na ho kami magpapaligoy-ligoy pa. Bilang paggalang ho namin sa inyo kaya dito na namin kayo kinausap. Tungkol ho ito sa mga alaga ninyo. Gayon na rin ho sa inyong panggagamot. Napapansin ho kasi namin na inuutusan ninyo ang inyong mga alagang elemento para magbigay pasakit sa mga tao rito. At pagkatapos ay dito naman pupunta sa inyo para magpagamot. Tapos kunwari nyo namang gagamutin. Yun pala papalisin nyo lang yung alaga nyong elemento dahil sila mismo ang inuutusan mo para magpasakit rito. At syempre may kaukulang bayad. Paikot-ikot lang na ganoong paraan para tuluyang maglabas ng pera ang mga taong nabibiktima mo. Tama ho ba ako, Kause? Kaya pakiusap lang ho namin ay itigil nyo na ho yan dahil kawawa naman yung mga tao rito. Hirap na nga sa pamumuhay. Gagatasan nyo pa." Matapos magsalita ni Crisanto, biglang kumunot ang pagmumukha nitong si Kause. At kung kanina ay mahinahon at maamo ang kanyang pananalita, ngayon ay bigla na lamang itong sumungit at nagbibigay babala ito sa amin patungkol na rin sa kanyang mga ginagawa. At muli itong nagwika ng,
Huwag ninyo akong pakikialaman. Labas na kayo sa mga ginagawa ko. At kung gusto nyo namang madamay, pagbibigyan ko kayo. Uminahon ka lang, Jose. Nandirito ho kami sa tahanan ninyo bilang magbigay galang. At sinasabi lang ho namin ang katotohanan na may kasamang pakiusap. Sa kadailanang wala hong ibang gagawa nito kung di kaming dalawa. At yung mga alaga nyo ho dyan sa labas, kung maaari lang na palayo-layuin nyo sila. Dahil nakakaramdam ako ng hindi maganda sa aking katawan. At baka magpang-abot ho kami sa labas. At bago ho kami lubusang umalis ngayon, kapag hindi mo pa itinigil yan, at mayroon akong nahawakang isang tao na ginagambala ng iyong mga alagang elemento, tatawagin ko ang pangalan mo sa katawan ng taong kanilang ginagambala. At sinisiguro ko sa iyong pasasakitan kita hanggang sa lubusan kang mawala ng malay. Okay mga kahiwaga, hintayin natin ang part 3 ng Pulang Libreta. Malapit na raw matapos, sabi ng sender. At kung may komento ka sa kwentong ito, maaari kang mag-comment dyan sa baba. Mabilisang shoutout lang tayo mga kahiwaga. Shoutout kay Aishama Kalindong, Armenton Marlon, Joshua Taya Morayaon, Ulan Juliano, Patrick Martires, Ronel Suyat, at ang huli, Rolando Juliano from Kalumpit, Bulacan. Shoutout sa inyo. Muli maraming salamat sa lagi ninyong pakikinig dito sa Ang Hiwaga.